kick. Hey. Everybody shake it, baby. Hi guys! Welcome to Teen Talks, and right now ang pag-usapan natin is about gardening, basically about herb gardening kasi yun yung bago kong nahihiligan. When I become a stay-at-home mom, I try to develop different hobbies para malibang ako, para hindi ako mabore, and para maisip ko that I'm still doing something that is useful and something that I really do enjoy. Isa dun yung pagtatanim. I started mga siguro a year ago. Nakita ko sa isang friend nang hingi ako ng maliit, and then I tried several times, namatay, binigyan niya ako ulit until I succeeded na mapalaki, and ngayon nga napalago ko na siya. At ang unang herb natin na pag-usapan ngayon ay ang basil. Siguro may dito sa pesto, sa tuna pesto. So isa to sa mga madaling palaguin na herb na nakita ko. So ito na yung aking basil plant. Malaki na siya. So paano nga ba siya, paano ka magsimulang mag-grow ng basil? So it's either may mabibili ka sa, if may nabili ka sa mall, meron ako nakikita mga 100 or 50 pesos depende sa seedlings. Ita-transfer mo lang siya sa pot, and then as easy as water mo siya everyday, kailangan everyday, and as much as possible yung talagang nababasa siya lagi, at yung hindi tirik yung araw kasi ayaw ng basil ng mainit. So meron din nagsabi sa akin, diligan daw yung basil ng cold water. Hindi ko pa siya na-try kasi malamig dito sa amin. Actually naman lang. So medyo malamig dito sa taas. I'm living at the 3rd floor. So okay sa kanya yung environment. So paano mag-cut ng basil, kumuha ng basil from a plant, tapos para maging ma-plant mo siya ulit na panibagong seedling. Okay? So hahanap ka lang ng part. Magagawa na tayo ng actual cutting. Dito tayo sa may likod. Kailangan makita mo yung medyo may kapal na yung kanya tangkay. Ganyan. Kukuha ka lang ng isang stem diagonally. Tatanggalin mo tong mga sobra. At itong mga sobrang ginagawa ko dito, ito yung ginagamit kong panglagay sa mga pasta or panggawa ng pesto. So nakikita niyo yung nodes ang tawag dyan. Yan, medyo matured na yan kasi may mga lumilitaw na siyang parang ugat. So ang gagawin, kukuha ka ng lalagyan at ibababad mo siya sa water. Gaya nito. So, kukuha ka lang ng lalagyan na may water. Sisiguraduhin mo na yung ilalim o yung pinaka-nodes ay nakadip sa water. Yung pinaka parang pinagtanggalan mo nung dahon, nakadip. So, mga more than a week, ibabad mo lang siya. Check it from time to time kung nakababad pa rin siya sa water. And then, after a week, tutubuan na siya ng ugat. So, like this. Ito na yung nakat ko 2 weeks ago. Binabad ko siya sa water. So, ganyan nakakapal yung ugat niya. Pag ganyan nakakapal yung ugat niya, ready na siya for replanting sa lupa. Ready na siyang tanggalin sa water. So, dalawa to. Ililipat natin siya ngayon sa paso. Okay. So, ito na yung pot natin. Puno siya ng lupa. So, ang gagawin natin, ita-transfer lang. May nagsabi sa akin, when you're planting daw, mas maganda dalawa at a time sa isang pot para sila ay para bang mag-asawa, and they will help together. So magbubutas ka lang sa isang, you just create a hole. Kailangan medyo malaki na yung hole para pag nilagay mo yung plant, hindi madadamage yung roots. Kasi may nangyari sa akin minsan,
pinlant ko siya, hindi maganda yung pagkakagawa ko ng hole, naputol yung mga roots. So, kaya nalanta yung aking plant or herb. Nalanta. So, kailangan yung pot mo may drainage. Hindi pwede yung walang butas sa ilalim kasi pag nasobrahan ka sa dilig, naipon ng water, malulunok. Mabubulok ang iyong. One more. Sabi niya. Tabihin natin sila. Kasi again, sabi nga, kailangan ay and that's it. So, meron na akong bagong basil plant na patutubuin ulit at palalakihin. And as much as possible, you trim it. Pag ganito na siya kalaki, pag tinanda mo siya, every week or 2 weeks, maybe a week or 2, lagi mong ititrim ang basil plant. And then, iwewet natin ang lupa ang soil ng water. So, gusto ng basil, lagi siyang basa. Pero, tandaan, again, dapat yung paso ay may butas sa ilalim para nagde-drain yung excess water. At kailangan everyday dinidiligan. Ako, I normally do my watering ng plant. It's if late at night or very early in the morning. Pero never in the afternoon. Or sa tanghali. So, that's it. This is how I transfer my basil plants. And hopefully, yung ating kinat ay mapag-grow ko ulit and then ililipat ko ulit siya. And that's how you propagate a basil as easy as that. So, yung mga mahilig sa pesto, kaysa bumibili kayo sa market ng basil, I suggest you just grow it. And then, iba rin kasi yung feeling pag nakikita mong nakakapagpalago ka ng halaman and dumadami siya from something very small and tiny like this. Ito yung kinat natin kanina. Again, pag ito nagkaroon na ng roots, naging successful ang aking pagpapatubo ng roots, pwede ko na rin siya ulit itanim sa bagong pot. And ganun kabilis dumami ang isang basil. But again, ang basil kapag hindi mo siya kapag hindi mo siya nadiligan in a day or 2, makikita mo nagde-dry na siya agad. Pero pag hinabol mo siya ng dilig, makikita mo rin naman na bigla siyang magiging healthy ulit. So, wag lang talagang more than 5 days na hindi mo siya dinidiligan. Mamamatay talaga yung basil plant mo. Sayang. Okay? So, yun yung natanong. So, hopefully, if there's any other herbs that you want me to discuss, I'll try to discuss. And for my next video, pag-uusapan naman natin ay ang dill. Yung herb na dill that's good for fish. Lalo na yung kapag nag-grill ng fish or nag-bake ng fish, masarap lagyan yun ng dill. So, that's what we're going to talk about sa next video natin. So, thank you very much for watching. And if you like the video, subscribe and hit like. And watch for the next video. Bye!